Walahi akong writing ba? Pero ang pagkaroon siya rin ako nakuha. Sana all, sana all, sana all, sana. Una na ko. Ay! Una mo na ko! Balik na ko! Isa man tayo mong balikan. Isa yung balikan Tama ko yung mga butang nga dapat balikan. Yo girl, lasing gabi-gabi, nalalasing ako sa iyong ganda, sa sobrang ganda mo. Ang binabit! Ulam ko! Ah! Pati na, ang kulon! Hala, ang kulon talan! Pati siya, ang kulon! Ah, gutom, labog ka? Ganda ko, lang tiyan ni mo. Binabit! Kapag mukhaon ko, ang kulon. Ang kunagan niya mo siya. Kasi pagkaon, ang kulon na ako. Sige, ako na tanan! Ay lang bagang ko na siya. Hello? Ah, hindi naman mo tubag. Ano nilain ba? Na! O may salag sa relasyon. Doon na kayo ng destinasyon. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. Shout out na karon kay Ituray Vines o kay Debs Kang. Thank you. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. So yun mga kabuangers, thank you for watching. Don't forget like and subscribe.